Huwag mong sabihin na naman in love ako sa isang kolehiyala. Di ko maintindihan paano natin idaan sa maboteng usapan. Lalo lang madaragdagan ang sakit na ulo at bibig sa tiyan. Anong sarap kami naging magkaibigan. Napuno ako ng pag-asa. Noon pala hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mag-isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso at saka kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito, di ba? Ang ina, nagmukha akong tanga, inaasa niya lang ako. Leche, pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Sige na tuloy yan. Sige na naman. Sabi niya, ayaw na munang mag-asawa. Hindi ako naniwala. Yun pala, magaling na siya sa kawa. Di ko mahipinta hanggang kailan maghihintay. Ako ay nabuburat na.